슬쩍슬쩍 바라만 보고 있네. 벌써 몇 번째인지 몰라. 사랑에 빠진 것 같아. 버렸어. 이번엔 다른 것 같아. 정말 다른 것 같아. 진지해요. 놀리면 안 돼요. 두근거리는 가슴 때문에 난 진지해요. 사랑에 빠진 나 딸기야. 날 웃음 질 수 있게 해줘요. Hey Mouse Squad! So, nakauwi na kami and eto na, i-unbox ko na yung binili kong coffee maker. So, tada! So, ayun, nabili ko siya ng 1,500. Ito yung pinakamalaking coffee maker dun sa Robinsons. 12 cups yung capacity, and then may aroma function, anti-drip function with long life permanent filter, and then heat resistant yung glass niya, removable accessories for easy cleaning. So yan, 12 cups, kaya super dami na nito. So bumili ako ng coffee maker dahil kailangan namin. Coffee is life. So ayan, may manual siya. Tada! Tada! So, eto siya. Eto siya kalaki. And, ayun mo. I'm so happy. So, eto yung nabili kong coffee maker. And dito yung glass. So, baka masira ko pa siya. So, eto, 1-year warranty naman siya. And, hopefully, hindi siya masira. Here is yung glass. So, hopefully, tumagal talaga siya. Ang brand niya is Kyowa. Ayan siya. Palagay mo lang dito. Ayan, ganyan. Ayan na siya. Super laki niya. I'm so happy. And then, ayun pala. Kapag... And then, yun pala guys, yun. So, disaksak siya. And then, kapag lalikaw na siya ng water and ng coffee, ito yung kanyang on. I-on ko siya dito. Here. Yeah. 조금씩 살금살금. So, yun yung nabili kong coffee maker, and bumili rin ako ng merienda. So, bumili ako ng BTS Meal. Ito na yung second time na matitikman ko siya. So, ito yung kanyang drink. Ito yung kanyang paper bag. And ang laman niya ay may fried, Coke. And then, yung dalawang sauce niya, yung sweet chili, then yung isa. Ayan. And then, yung kanyang nuggets. So, 10 pieces yung nuggets. Wow! Ito yung aking BTS meal.